Moto Yamaha, Kawasaki, Honda, Hajinomoto, Toyota. Moto ko isprikiti, kagoy, Toyota, kumukiti, mikitiri, kitoy. Singkarong aguroy, agokoy. Singkarong aguroy, agokoy. Saan mo punta? Kuya mo. Sa may... Ay, hello babe. Oh, wala ko ka-reply lagi kay... Wala mo ko load. Oh. Ha? Wala ko 50? Sikat-sikat dirap ako nag-ipinta na ang dingding. Oh, sige babe. Babe, mapilit pang... Mobile Legend. Babe ha? Ah, sige, salamat. Love you. Love you babe. Alam ka, bagay mo, di pangortahan lang ang yan. Yeah, bye. Nag-upload. Akong pumusap ang page ka na kung ano kalaki yan. Naku, Ang ang mga update. update. 100 yun. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Wala, nasa trailer. Susunod mag-register sa promos para tuloy-tuloy ang Patay kwentuhan. patay ng Jason, ano, tumatawagan si Jason Sa mo. mag-upload sa ngayon, mayroong load promos na pwede i-enjoy. Utang na pagkukulot ang kalaki ha. Asteris 143. Na, dili ma-process. Kapag utang. Pasay, naghatag na siya, Glod? Oh, wala na, 100. Ay, 150 yun. Wow. Papa, ano yung pa-hotspot kami? Ay, kini mo nga. Sa mga Ang ka? Facebook ra gali ko, garte ba? Facebook na pod. Hotspot ra god. Yahay kay ka. Facebook, haya. Sige ka Facebook, pasikat. Yung uyab. Saling kay famous. Puyo, yahay kay ka. Ang hotspot ko dagan ng istorya. Yahay kay ka. Panguyab. Hotspot ko ba? Panguyab dito, para ludan ka. Ay, pagsaling nga, famous ka. Famous lagi, way uyab. Luuy. Yamat ng tawanan. Bulag rin mong himala ka. Hi! We are artist! Ito, kami ang artistang ilaw. Ako si Boy Bolkit. Kung ako si Butchoy. Ayan, guys, please follow and like among Facebook fan page nga Saksak Singnagol, Katawa Bisacol, and Artistang hilaw. o palihog lang po niyo ka ng subscribe sa aming YouTube Subscribe. channel nga Daddy Chumi. Ana lang ha? Dahang yung salamat. Salamat. Mga papa na ko pa. Ayaw, pagpuyo. Hotspot. Panguyab dito, para na kay naimulod sa imo. Hotspot ba? Famous ka. Hotspot. Pag-Facebook.